sa Gino.
Miss Dayang. Laila. Wala ba kayong panood na walwala? Wala, wala bang walwalan ngayon? Mamaya may walwalan. Mga nagwawalwal. Nasa airport ka. Uber. Maganda rin yung Uber deliver. Malakas din. Kailan si Miss Dayang? Punta ako ng last week. Nako, March 22 na ang flight ko. Flight namin is going to Philippines March 22, Friday night. Tapos, tapos ano,
The following day, pagkadating sa Pinas, we're going to Japan for 5 days. So March 22 ang flight. Tapos reunion kami, the whole clan. From Florida, Wisconsin, Canada, lahat ng mga bata kasama. Oh, okay. Si text, may ano ako, may i-recommend ako. Nandito rin, nag-work din sa Kaiser. Si Brando. Nasa ano siya nasa food. Hoy, ngayon lang ako umuwi Laila. Pero I'll make sure na every year na kasi sec, sec, second time ko ngayon, first time last year. Matatanda ng nanay tatay ko eh. So, dyan ako sa lab dati, dyan sa baba. Yan, yung nasa harap na yan, yan ang lab. Pupuntahan ko. Puntahan ko si Jot. Kausapin ko lang. Umuha naman siya eh. So, pagkagaling namin ng Mindoro, Boracay kami. Boracay going to Mindoro, doon kami magka-reunion. Tapos Boracay. From Boracay to Manila, ihatid namin yung mga bata. Yung mga pinsan. Tapos, yun din, yung ibang mga pinsan. Tapos, punta kami ng La Union. La Union for 3 days. For 3 days sa La Union. Tapos, mauna yung mga anak ko kasi flight na nila ng April 4, ay April 6. So April 7 magpapaiwan ako. So magbabas ako papuntang Manila. Yun, pagkakataon ko yun para makapuslit. Eh wala naman nanonood sa akin dito. Wala nakakaalam sa plano ko. Kayo lang. Huwag niyong sasabihin na. Huwag niyong sabihin kay Kiana. So, puntahan ko lang. Doon kami sa baba, pakita ko lang yung mga sinasabi niyang Oo, yan. Kung medyo mali, di bigyan ng isang bigyan ng matinding halik. Nandito na si Commander ha. Tapos tatahimik na. Diyan na. Yan. Makikita niya yung aking alaga. Ayan si Bossing nandiyan na. Magagalit yan pag dala-dala ko ito eh. Si Chonky. Bakit dala-dala mo na naman yan? Hindi. Ayan yung reaction niya yun. Tingnan natin. Sabi ko na, yan nagagalit na. Yan. Daddy, close na naman yung block mo. Sige. Yan, tinanggal na yung aking kapatid. Okay. So, tinanggal na yung aking yung best friend si Chonky. Okay na, babusin at nandito na si Commander. Okay, ingat-ingat. Antay na lang tayo ng mga walwalan. Babush!